Turuan ko kayo paano mag-disassemble at assemble ng computer. Una, baklasin natin yung mga tornilyo, mga madadaling parts katulad nitong DVD room. Ginagamit siya sa pag-install at pag-format ng computer. Tapos, babaklasin natin yung power supply. Power supply, siya yung nagbibigay ng power sa buong system unit. Mula sa motherboard hanggang sa DVD room sa hard disk. Tapos sunod natin ito yung IDE para sa hard disk at sa sa DVD room pala. Babaklasin natin ito yung hard disk. Ayan. Siya yung pinaka internal memory ng computer. Nakasave sa kanya lahat ng mga files, picture, music, video. Siya. Tapos ito naman, siya yung memory. Siya yung RAM. Yung bilis ng computer dito nakasalalay. Tapos exhaust fan, pampalamig lang ng computer para hindi mabilis mag-init. Baklasin natin siya. Sunod natin yung processor. Makita yung medyo mahirap siyang baklasin ngayon. Gusto na ba yun? Yun, may tao na lock. Ito yung exhaust fan ng processor para hindi mabilis mag-init yung processor, para hindi siya masunog. Medyo mahirap siya tanggalin. Pero may mga processor na madaling tanggalin. Depende na lang sa ng motherboard. Tapos ito yung CPU, Central Processing Unit. Siya yung pinaka memory, ay utak ng ng pinaka computer. Kung wala to, wala rin silbi yung computer. Para na siyang box. Tapos sunod natin yung wait lang. Sunod natin baklasin. Ito yung video card. Siya yung nakakasakop sa graphics ng computer mo. Pagka wala ka nito, mababa yung graphics ng computer, parang blur, parang may sakit yung computer mo. Parang may hepa yung kulay. Lastly, ang tatanggalin natin ay motherboard. Siya yung pinaka nag-hold sa lahat ng mga parts ng computer, mula sa power supply, sa DVD room, sa hard disk, tsaka floppy disk.
siya. Ayan. Ayan. Okay na. Ay, habol. Ito pa pala yung... Wait lang. Medyo mahirap siya tanggalin. Ayan. Siya yung CMOS battery. Para siyang battery ng relo. Tsaka siya rin yung nag-hold sa time and date ng computer mo. Kahit nakapatay yung computer mo, basta meron kang CMOS battery, tuloy-tuloy pa rin siya. Pero pagka wala, hindi siya gagana. Mag-stack lang siya kung kailan mo binuksan yung computer mo. Example, ngayon binuksan mo, ngayon, tapos pinatay mo, yung natiling oras niya, yung ngayon pa rin. Kaya yun, that's all.